Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang morning, Luzon, Visayas, at Mindanao Metro and Mega Manila. It's a feel good Friday and it's a long weekend. Yes, totoo nga naman, no. Nakaagaan talaga na pakiramdam pag may nagbigay sa'yo ng kahit ano. May kahapon may nagbigay ng tikoy. Talaga? Nasaan? Oo, si Tin Rivera may pabigay ngayon. Nakikita ko na agad. Talaga ba? Nasaan yung tikoy kahapon? Siyempre, dinikit ko na sa ngipin ko. Parang hindi naman karating sa akin yung tikoy kahapon. Walang tikoy sa inyo. Hindi, sino nagbigay? Hindi ko kilala. Sino nagnakaw nung akin? Yun ang mas tamang tanong. Yun yung mas tamang tanong. Kasi alam niyo po dito sa stasyon, hindi nawawala yung mga ibang gamit. Pero pagkain, nalulost. Malingat ka lang ng Malingat konti. ka lang, lost. Yung yan. tipos mag-CR ka lang. Ayan, grabe naman yung mag-CR. Based on experience. Malingat ka nga lang eh. Oo nga. Nakakalurking. So, baka nandyan lang. Baka dinikit sa ilalim ng upuan. Baka naman na pinaasa mo lang ako, ikaw lang talaga yung meron. Pinag-ano ko pa, pinagdudaan ko pa yung mga tao dito. Ikaw lang naman pala yung meron. Bintang pa, no? Bintang pa. Wala naman pala talaga. Correct. Uy, naku, mag-ingat po kayo sa mga ganyan yung mga bintang-bintang na tinatawag. Yes. Minsan may mga taong aakusahan ka ng isang bagay kahit hindi naman ito totoo. Maraming diba? ganyan. At ang di mo alam, yung epekto nitong pag-a-accuse na yan, 'di ba? Kinuha mo yung isang yung itlog. tikoy. Yung tikoy, isang itlog dun sa lugaw, 'di ba? Diyan nagsisimula yan eh, Isipin mo, nasa loob na ng lugaw, kinuha mo correct, pa. di ba? Galing mo nun, ha? At saka paano iisipin mo, paano mo sinausaw mo ba yung kamay mo? O kumutsara ka man lang ba? Ginamit bibig para hindi halata. Pwede din, para hindi diba? agad kita, nasa diretso sa bibig na agad. Oo, ganun ba yung ginawa? Di ba? Hindi natin na, mahirap po mambintang. Huwag po tayo mambibintang kasi bad po yun. Totoo Dapat yun. alamin mo muna alamin mo muna lahat ng anggulo ng kwento bago ka magbibintang kasi bad yan. Di ba? Totoo yun, So hindi ako nang bibintang. Baka wala naman talaga akong tikoy. Balik tayo dun sa tikoy na ikaw lang ang meron. Pero feeling ko panaginip nga lang yun eh. Mas baliw pala. Labo-labo kausap. Kaya tayo naalis eh. Kaya ayaw na sa atin eh. Chareng. Nakakaloka. Yung kausap mo nang bibintang yung isa ilusyonado. Ako na bintangera. Sino kumuha ng tikoy ko? Ikaw na panaginip lang pala lahat. Tamang ilusyon lang. Hindi, pero alam niyo po, yung babalik tayo dun sa point of giving. 'Di ba? Nakaka-good mood po talaga to receive something and to receive anything. Oo naman. 'Di ba? Yung bang 'di ba sinabi natin to nung Christmas season na yung merong ka matanggap ano pa man 'yan, 'di ba? Is truly a blessing and a gift. Yes. 'Di ba? Ano man ang value niyan? Kumbaga ano na lang 'yan, dagdag na lang kung halimbawa ang binigay sa iyo alahas mula kay Mayat de la Rosa Fine Jewelry. Yan, 'di ba? Alam mong talagang sa sarili mo na okay, pwede masanla, 'di ba? May value. Oo. Pero kahit ano talaga yung kahit alin, basta yung naalala ka is truly wonderful tonight. Ganon. Baliw yung talaga. Yung mo nang bibintang tapos lasing pa. Di ba? Yung pumapasok po ng lasing sa trabaho. Yung pumapasok pong baliw, ganar na. Di totoo, ang sarap sa pakiramdam na naalala ka ng isang tao. Oo Kasi naman. pwede namang hindi ka niya maalala Pero Correct. naalala ka niya, kaya salamat. Kagaya ni tanda mo pa ba si Brian Termulo? Oo naman. Oo, napakagaling nating kaibigan na singer. celebrity singer. 'Di ba? Umuwi ng Pilipinas, nakaalala mag-text, nakikinig ng tambalan. Tambalan talaga? lista natin yan Kailan siya nakikinig? Ngayon lang. Ngayon talaga. Sabi niya, hey, tambalan na. Ay, Sabi nako. ko, sweet naman, naalalang makinig sa tambalan ulit. Baka, Brian, naalala mo bang ninong ka ng anak ko?
Baka naman. Speaking of alaala, ano ito? 'Di ba? Text na lang. Chareng, 'di ba? Hindi, pero totoo, yung Oo. maalala kang kumustahin, maalala kang puntahan, 'di ba? Napakalaking bagay nun eh. Hindi natin alam kung ano yung posibleng pinagdadaanan ng tao, pero nagbigay ka ng oras, 'di ba? Again, yung pagbibigay not necessarily means giving something na nahahawakan. Pwedeng ang binigay mo ay oras, pwedeng ang binigay mo sa kanya ay panahon, binigay mo sa kanya ay nakinig ka sa kanya. Napakalaking bagay kasi hindi mo alam, baka naghihinagpis na yung puso niyan. May lungkot na nararamdaman. Correct. Kailangan niya lang pala ng taong magpapakalma sa kanya. 'Di ba? Ganun. I-appreciate natin yung simpleng salitang kumusta, mga kabisyo. Kapag kinumusta kayo ng tao, i-appreciate niyo 'yun. Tama. Kasi ano? Kapag kinumusta ka. Yung tigoy kasi lumuluwag yung Ayan dikit tayo eh. Bumalik na naman tayo sa tiko na ikaw lang palang binigyan. Na hindi ka pa rin sure kasi feeling mo, panaginip ko lang. Masira ulo pa usap. Kasi ganyan. Kasi totoo yun na a fraction of their time was given to you. Totoo. Isipin mo yun, pwede ka namang hindi i-message eh. Tama. Yung maisip ka lang niya, tapos humantong yung kamay niya sa cellphone niya, nag-type siya at isend sa'yo. Correct. Diba? Bahagi ng kanyang oras, inilaan niya sa'yo. Kasi alam mo, Dapat mong i-appreciate yun. mahalaga yun kasi may mga ibang naiisip ka pero hindi na isasagawang I-send. I-send, 'di ba? Oo, naisip ka lang, pero wala. Kita pero wala, hindi ko na Ganun lang. Parang alala lang kita, 'di ba? Yung mga ganon. Oo. Pero hindi naman nangamusta talaga. Totoo. Ganun. Pero sobra talaga nating na-appreciate or yung mga tinitake for granted, yung yung mga taong nangungumusta sa kanila kasi natatakot baka baka mangungutang. ang kasunod nun Mars, kumusta? Baka Mars, naman. baka naman, 'di ba? Pero i-appreciate natin correct ka. Kasi maaaring yung taong yun gusto ko lang niyang i-check ka, 'di ba? Or maaaring siya yung may pinagdadaanan, 'di ba? Merong hindi maganda pinagdadaanan sa kasalukuyan. True. Try din natin kumustahin pabalik. Correct. Yung mga simpleng kumustahan na yan, hindi mo alam kung anong pwedeng mabago sa sandaling yon. 'Di ba? Maaaring Totoo. mabago yung mood niya, may masalba kang buhay kasi malaman mo habang nagsimula sa kumustahan at nalaman mo yung detalye ng kanyang pinagdadaanan. Yes, matindi pala. Matindi pala ang Diba? problema at ikaw yung taong kinumusta niya at ikaw yung taong nakasagip sa pinagdadaanan niya. correct. Diba? Not necessarily laging utang. Yes, not necessarily laging tikoy, Yes. laging ibibigay, 'di ba? Totoo. Pero kung meron naman patikoy diyan, baka naman. Oo. So Brian Termulo, alam mo na. Alam mo na. Diba? Galing ng US yan, partner, Galing ng ha? US. Siyempre, hindi ko, Oo. alam nga, utusan ko pa siya sa Ongpin, di ba? Para sa tikoy. Hindi, siyempre, pang US na lang yung Dolyares na lang. Dolyares na lang. Dollar na lang. Baka sabihin mo naman inutusan pang bumili, di ba? Kami nabibili. Charot. De, pero, importanticious na ngayong araw na ito, magbigay ka ng something Oo to somebody. naman. Kasi again, ulitin namin, paulit-ulit, kanina pa, hindi mo alam kung yung saglit na oras na nakinig ka sa kanya, magpapakalma pala ng isang buong gabing iniyakan niya. Correct. 'Di ba? Yung saglit na oras na nakinig ka sa kanya, yung pala yung minsan nga may mga sasabihin tayo na ang simple lang din, hindi naman malalim na parang as a psychologist or malalim as a pastor or as a priest, 'di ba? Pero yung simple lang yung sinabi mo na kaya mo yan, lilipas din yan. 'Di ba? Yung pa pala yung magiging dahilan kung bakit magkakalasa yung tikoy na kinakain niya. Kasi alam mo, partner, sa totoo lang, kapag ikaw ay may pinagdadaanan, feeling mo yung mga pagkain walang lasa. Parang wala silang dating kahit gaano siya kasarap. May ganun siya na parang hindi siya kasing sarap. Pero kapag ka may kumumusta sa'yo, nagsabing okay lang yan, yung pinakalma yung kinomfort ka, pinakalma yung nararamdaman mo, di ba? Yung tikoy magkakalasa. Yun talaga yun eh. Dapat magkalasa po yung tikoy na kakainin. Yun Bakit ang nga goal. kaya, yung tikoy dito sa Manila, pansin ko lang, walang lasa, Wala. Oo. Lasang Sa amin itlog, para siyang tortang talong. Yun yung dating sa akin ng tikoy. Kaya Oo. kahit na kanina pa tayo parinig ng tikoy, hindi rin ako fan ng tikoy masyado. Mas fan ako ng tikoy ng Quezon. Oo, yung kasi yung tikoy sa yung hindi mo amin. nakakainin. Hindi nakakainin. Ay, hindi, sorry. Lasing ka talaga. May tikoy pero hindi mo kakainin. Hindi mo Ay, lulutuin. pagdidikit lang sa ngipin, gano'n. Bawal nguyain. Dikit-dikit lang sa ngipin, pampaswerte kasi kailangan may malagkit.
Ano tawag doon? Hindi mo kailangan lutuin. Oo. Yung kulay brown. Ready to eat yung sa amin. Yung tan, color oo. tan. Yes, Oo. tapos may bite size. Yes. Meron din malaking portion. May Correct. bilao din. Oh, gusto ko ng ganung tikoy. Oo, masarap pa. Correct. Ako, ano tawag sa amin, nung bata ko, inuut-ut ko yun kung Ut-ut, tawagin. oo, inuut-ut. Puro Ayun, ganun oo. lang. Kasi Sarap masarap yun eh. siya. Lasang caramel, lasang Correct. vanilla. Oo, Parang ganon. itsurang caramel, Oo. itsurang vanilla, pero lasang tikoy. Yes. Oo, basta ganon. Kaya, tas yung mga tikoy na yung dito sa Manila, Oo. yun ang niluluto siya. Sa akin, partner, lagi ang dating sa akin, tortang talong talaga. Siguro dahil sa itlog, kasi di ba, i-ano siya with egg. Oo, kaya nagulat ako So, very nung unang torta. dating ko talaga sa Manila. Tapos sabi ko, may tikoy. Sabi ko, bakit ganito? Walang lasa. Oo, kinain niya po kasi hindi niya alam yung tikoy dito niluluto. Akala ko talaga ready to Oo, eat. kasi in fairness Piniprito pa naman, pala. correct, in fairness naman sa itsura, mukha kasi siyang masarap. Oo naman. Di ba, ano siya, masarap siyang kainin, di ba? Kahit hindi pa siya niluluto, pero niluluto pala. Tapos binabalot pala sa itlog. Oo. Ganon. Kaya ang lasa Tapos niya, very kailangan torta. mamantika. Correct. Kasi ganun. mamantika lahat ng nakikita ko eh. Oo, lahat ng nakikita kong kumakain ng tikoy, ano talaga eh, nagiging oily. Nagtikoy ka, no? Ops, tumikoy yan! Judge kita, nagtikoy ka today. Ay naku, baka naman may mapatikoy talaga Oo dyan. nga, baka naman. Kanina pa kami nagtitikoy dito. Baka mag-share ka ng swerte. Oo. Diba, naniniwala ka ba na ang tikoy ay swerte dahil madikit? Dahil malagkit. O kaya hindi ko inaalas talaga sa ngipin ko, magdamag Oo, yun. ako din, parang hindi natatapos ang Chinese New Year Ay, at kahit nako. hindi ako Chinese. True la, Jen. Nakadikit yan parang braces. Ang pinipili ko pa para medyo may style, partner, yung ube. Para purple. Wala talaga. Wala talaga. Nakakaloka. Mga walang silbing Oo, kausap. walang silbi. Ayan, di ba? Happy Chinese New Year po. Correct. Sana talaga may magpatikoy sa amin. Happy partner, happy Lunar Year. Kasi okay. sabi daw, Lunar Year din daw, hindi lang ng mga Chinese. Hindi ko rin alam kung true. Narinig ko lang kay Yung Father. makabida ka naman to, di ka pala Hindi! sure. Si Father nagsabi kanina, nagsimba ko ng maaga, partner. Sabi niya, yung mga Vietnamese nagrereklamo, talaga po ba? Sa utak ko, talaga po ba nagrereklamo po sila? Saan ba na sila nagreklamo? Oo, Saan kasi nagwelga daw, ba sila? lagi lang daw tayo pagka ganito na kung hey Fat Choy, lagi lang daw Chinese. Okay, nagtatampo yung correct, Vietnamese. yung mga Vietnamese, habang nagsasabaw sila, parang nagrereklamo daw. Specific nagsasabaw. Pwede ba nakaupo lang? Hindi, nagsasabaw sila, kumakain sila ng masarap na pho. Okay. Diba? Babasa doon, fa? Fa. Sabi ko, alam ko, fowa eh. Oo, pho, ganun. Mabili na ng fowa-fowa. Tinapay yun. Ay, iba pala yun, iba. Naalala ko na naman nung kumain tayo na sa doon sa Vietnamese na restaurant. Ang dami natin topic. Ang dami natin usapan talaga. Kaya tayo naalis eh. Kaya ayaw na nila talaga eh. Ayaw na nila, tanggalin na yan. Ano yung naalala mo? Hindi. Sige, tapusin muna natin. Sabi kasi ni Father, nagreklamo daw yung mga Vietnamese. Sabi niya, kasi daw, lunar year din daw nila. So, dapat daw hindi lang daw Chinese New Year. Oo. Kasi lunar year din daw ng mga Vietnamese. Hindi ko alam kung ba't Vietnamese lang. Malay mo may pinaglalaban din sila ng ganitong araw. Oo, baka nga. Oo. Hindi ko rin alam, partner. May pinaglalaban. Hindi ko rin alam. Maraming may gusto na silang patunayan ngayon. Correct. Okay. Hindi ko rin nga alam kung ano pinaglalaban ng topics natin today. Hindi ko na talaga sure. Friday Oo, kasi. Friday kasi Oo. tapos long weekend tapos kulang na yung sweldo kaya ganito po ang effect, 'di ba? Parang nagiging sabaw po talaga kahit gusto natin tikoy, sabaw po kami today. Ganon. Hindi, naalala ko lang yung kumain tayo sa Vietnamese restaurant. Oo. Yung Vietnamese na yung waiter talagang inexplain na tinatanggal po yung ano ba yun? Yung oo, balot. Kasi siguro, ng spring roll. Kasi madami nang kumain ng plastic. Siguro, alam mo yung kinakain nila yung plastic, yung pinaninindigan na lang nila. At saka nahuli ng waiter late na. Paubos na yung Ubus plastic. Siyempre, ayaw mo na sabihin mo, papagalitan Oo nga, ka. diba? Sabihin nung customer, bakit ngayon mo lang sinabi? Correct. Kung kailan paubos na. True, So sila diba? dead man na lang. Dead man na lang at nagdadasal na lang sila para dun sa customer nila na hindi maimpacho, diba? Hindi magkaroon ng indigestion.
So, fa pala ang basa Oo, doon. fa. Fa, do, re, yan. mi, sa, Fa, sol, la, ti, do. Yan. O siya, exit na po kami. Muli ako po si Nicole Ayala. At ako naman si Cambio King Chris Na Chuper. nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka, pangalawa mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. Yun!